Hello guys, magandang gabi sa buong mundo, lalong-lalo na po dito sa Pilipinas. Ito si Mike Padawan. Narito po tayo sa pinaka-latest update. Ito po ang ating weather analysis ng weekend po ng Biyernes hanggang Lunes, Mayo 30 hanggang Hunyo 2, 2025. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, umpisa natin ang update. Mukhang palapit na po ang tag-ulan. At nakita po natin ang shift ng hangin. Kahapon, nagsimula na po mula sa Timog Kanluran ang wind flow. At sa mga oras nito, nag-create na po ito ng mga thunderstorms sa Kanluran bahagi po ng Luzon at sa ibang bahagi rin ng ating bansa. Dito sa Naga, ngayon lang pong gabi, nagkaroon ng mga thunderstorms, pero sa ibang parte po ng Bicol, kanina pong hapon ay meron na pong mga thunderstorms. So simula na po ito ng pag-blow ng hangin mula sa Timog Kanluran, yung tinatawag nating hanging habagat. Okay? But mild lamang po ito o mahinang tinatawag nilang southwesterly wind flow. At kapag mayroon pong bagyo na mabuo sa may East Philippine Sea na papuntang Taiwan, Japan, or Hong Kong, delikado pong ma-activate na naman po ang habagat. So itong habagat season po ay mula Hunyo hanggang September. At kapag mag-more than 50% ng mga weather stations sa Pag-asa, nakaka-register na po ng 20 millimeters na ulan for 5 consecutive days, automatic po i-announce na po ng Pag-asa ng pag-start ng tag-ulan o yung wet season. So ito po yung fast animation natin mula sa University of Wisconsin, Tropical Cyclone Page. So meron po tayong Mayo front dito, frontal system, tumatawid hanggang dito sa may Batanes at nakakonect po sa pinakadulo nito isang LPA. Ito po si 91W na naka-standby po dito sa may east of Hainan. Galing po siya dito sa area na ito. Dito siya nanggaling, then gumanyan. And most likely, malulusaw din yan. And then, ayan po, nagbibigay po ng mga paulan dito po sa may Kanluran, bahagi po ng Luzon. Dito po, nakikita po niyo dyan. Yan po yung mga thunderstorms. At kung tingnan natin yung zoom in sa animation, ay nakikita po ninyo yung mga thunderstorms simula kaninang hapon. Apektado po ang Kanluran, bahagi po ng Hilaga at Gitnang Luzon. Pasulpot-sulpot lang po itong mga thunderstorms. Wala naman, tapos yan na naman po. So, ngayong gabi ay nakita po natin dito sa may area po ng Bataan at Zambales hanggang sa may Pangasinan ay may mga thunderstorms. Dito naman sa Bicol ay may mga thunderstorms rin sa iba't ibang areas po ng Kabikulan. Ngayon na yung oras ito sa Naga, may dumaan din na panandali ang mga ulan. At dito naman po sa may Visayas at Mindanao, kanina may thunderstorms din pero nalusaw na po na yun. At medyo okay naman po ang panahon dyan. So, nakafocus na naman po dito sa may area po ng Luzon, lalo po sa may Kanluran bahagi po ng Gitnang Luzon dahil sa pag-onset ng mahinang hanging habagat o yung southwesterly wind flow. So, ito po yung announcement ng Pag-asa na yung araw na ito. Galing kay Administrator ng DOST Pag-asa, Dr. Nathaniel Servando, and announce niya kanina ang start ng habagat at nakikita po natin na precursor po ito o palapit na po ang onset ng rainy season. At for the next or within the next 2 weeks kapag patuloy ang mga pag-ulan ay i-announce na yan ng Pag-asa officially ang tag-ulan. At magkakaroon po tayo ng mga periods of monsoon breaks within the span of June to September. Sa panahon ng habagat may mga times na 1 or 2 weeks tahimik tayo. Especially pag nasa tuyong bahagi po tayo ng Mother Julian Oscillation. Pero pag nasa basang bahagi po, yung wet phase, ay
aktibo po yan ang southwest monsoon at may mga bagyo po na mag-enhance po niyan. So mag-ingat po tayong lahat. Sa lahat na naninirahan sa flood-prone areas, yung laging binabaha, maghanda po at gumawa ng early disaster planning pag may mga ganyan na pag-onset ng habagat. So dapat alam ninyo kung saan ang mga evacuation centers. Hindi na po mawawala yan dahil pag ganitong panahon talaga sa Pilipinas, pag may habagat, expect na natin may mga flooding po na pwede mangyari. Lalo na po pag may bagyo, hinihilaw masyado po ang habagat. Mas malakas po siya. Okay? So, mag-ingat po tayong lahat. Dito po yung rain forecast for the next 5 days. So, bukas, may maulan po dito sa may Canlocan, Baguio po ang Luzon mula Ilocos hanggang Bataan. Kitang-kita po ninyo dyan. So, Sunday hanggang Monday, ay meron pa rin mga pag-ulan dyan mula 50 to 100 millimeters. Okay? Mula sa Ilocos provinces, La Union, Benguet, Pangasinan, Zambales, ibang areas po ng Tarlac, gayon din po sa may area po ng Bulacan, Bataan, and Metro Manila. So, yan po. Hanggang sa Monday, may mga ulan po hapon-hapon. Pero pagdating ng Tuesday and Miyerkules, mabawas po siya. Pero nandiyan pa rin yung mga isolated wind showers and thunderstorms. Hindi naman po dito, hindi sa buong bahagi po ng bansa pagdating po ng hapon o gabi. Okay? At sa wind forecast, yan po, manatili po tayong southwesterly wind flow sa Luzon at kanlurang bahagi po ng Visayas at Mimaropa. Actually po, pagdating ng Monday, Hunyo 2 hanggang 3, ay manatili pong may southwesterly wind flow sa ating bansa. At dahil po yan sa mga frontal systems po dito, na nag-enhance po niyan at may posibilidad ng isang LPE po dito sa may area po ng Southern China. Now, pagdating po ng more than 5 days, medyo mababa na po ang probability nito. May pinapakita po ang European model dito na posibleng may mag-form na isang LPA po dito sa may kanluran ng Luzon. Yan po ay posibleng maging bagyo habang pupunta po sa Hainan. Ayan po, baka maging tropical storm. So, ito yung babantayin natin pero mababa pa po ang probability. Ang American model magulo. Napakaraming mga tropical system sa taas. So, hindi pa po yan sigurado. So, focus lang tayo sa European model. Alam natin na pagdating sa American model, pag more than 7 days, medyo magulo talaga ang mga forecast nila. So, hindi accurate compared sa European model. But, again, pag less than 7 days, yan ang tumataas yung probability niyan. So, dyan tayo magpo-focus. Okay? So, si 91W, balikan natin si 91W pagdating ng Sabado at Linggo, mukhang malulusaw na po siya kasi mukhang maglalandfall po siya dito sa may area po ng Hong Kong area at ma-absorb po sa frontal system or malulusaw lamang po siya dito. Okay? At sa Alon, bukas po, may 31 hanggang Miyerkules, Hunyo 2. May mga areas po dito tulad ng Linggo, Lunes at Martes. Yung alon po dito sa may West Philippine Sea ay umabot po ng 2.5 meters. So medyo moderate to rough po yan. Panganib po sa mga isda at sa mga maglalayag po dito sa West Philippine Sea. Samantala dito sa may central waters ng ating bansa ay manatiling kalmado hanggang very light ang alon. At dito sa may East Philippine Sea ay umaabot lamang po sa 1 metro hanggang 1.5. Okay? Ang pag-alon. So, walang problema po sa may East Philippine Sea. So, yung mangingisda at mag-travel sa karagatan ay walang problema po. Okay? So, bago tayong paalam, ito naman po ang pinaka-latest Global Tropics Hazard Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA. Valid po ito for the next 2 to 3 weeks na kung saan 50-50 ang probability sa week 2, week 3, low probability. Sa week 2, valid Hunyo 4 hanggang Hunyo 10. Ang Pilipinas po ay nasa more than 50 to more than 65%
na above average rainfall dahil po sa wet phase ng Modern Julian Oscillation at sa pag-onset po ng habagat. At magkakaroon rin po dito sa may West at East Philippine Sea, North Philippine Sea, sa may coastal waters po ng China, Hainan at sa Taiwan. As well as po dito sa may Southern Islands of Japan, more than 20% ng tropical cyclone formation. Mababa po yan, so hindi pa po yan sigurado. Samantala sa weekly, valid June 11 to June 17, ito medyo talagang too low ang probability, nasa less than 20%. Pero pinapakita pa rin dito, more than 20% probability ng isang tropical cyclone formation. Yung above average rainfall probability dito, na natiling 50% hanggang sa 65% sa may Taiwan at extreme northern Luzon. So, yan po ang ating latest. So, alam natin na papasok na tayo sa tag-ulan. So, huwag kayong magkalimutan magdala ng payong at kapote. Hapon-hapon may expect po tayong mga thunderstorms. Okay, so mag-ingat lang po sa mga pagbabaha pag may malakas na thunderstorms. Ito si Mike Padua nagpapaalam. Diyan muna natin tatapusin ang ating update na yung weekend. Mag-enjoy po tayo na yung weekend at kita-kita ulit tayo early next week. Ito si Mike Padua nagpapaalam. Maraming salamat sa pagpanood ninyo at God bless po sa inyo lahat.